next, so ito yung test para malaman kung luto na ba, kung malinis. So, comes out clean. So, I guess luto na siya dito kaya. Wow! O, diba? Makakagawa na kayo ng banana cake sa bahay. So, I guess luto na siya. Ayan, kawali lang ni mga mams. Ating banana cake. Ayan, guys. So, tinikman ko na ang sarap. At ito yung texture niya. Moist siya. Ayan, o. Tapos, amoy na amoy yung banana. Ayan. Tapos, pwede kayo maglagay ng butter. Tapos, sugar on top. So,